Alright guys, hello, we're live. It's May 9. And kakatapos lang ng election. Alright, so we have our first viewer. Hello. Hi guys, kamusta kayo? It's been a while. Guys, can you just comment, no? I-comment nyo naman kung saan kayo nandun. Para ma-shout out natin. Alright, so hi JR. Sa Kapanyo. Shout out kay JR. Ayan, so dito tayo ngayon sa Aquamarine Hotel Recreation Center dito sa Lipa. Magpapalamig muna tayo dahil parang masyadong naging mainit ang ating eleksyon. Nakaboto ba kayo? Hi kay John Eric. Shout out. Thank you for watching. Shout out Lods. Alright. Hi John Von Lepatan. Marvin Troy Rodriguez watching. Yan, sabi ni Jobert Martinez. Coach, may kumakain na ng lugaw. May kumakain na ba ng lugaw? Ayan, kay, hi kay Lynn. Maria Lourdes Defensor. Thank you for watching. Hello po. Hi Jojo Martiliano Hebron Jr. Thank you for watching. Okay, si Marvin is all the way from Laguna, from Asgard Sovereign. Hello po sa lahat ng taga Asgard Sovereign. Okay, kamusta ang inyong eleksyon? Kamusta ang inyong naging boto? Tama ba ang inyong ibinoto? Hello kay Samantha Kiles. Thank you for watching. Maria Lourdes from Hong Kong. Shout out sa lahat ng kababayan nating taga Hong Kong. Kamusta ang halalan at eleksyon dyan sa Hong Kong? Share nyo naman guys. Sinong lamang dyan? Nakibalita pa tuloy. Hi kay Lovelin, kay Michelle, all the way from Agno, Pangasinan. Shout out kay Maynol. Alright, kay JR from Japan. Okay, Heidi from Saudi. Hello po. Hi Ruth, kamusta? Christine Olaloy from Saudi. Hello po sa mga kababayan natin, yung mga taga Saudi Arabia, sa mga taga gitnang silangan. Hello kay Nemi Centino from Hong Kong. Jennifer Rivera, shout out sa'yo. Dalia Pamogas, good evening. Magandang gabi din sa'yo, Dalia. Chelsea, good evening. Hello, Catherine Perez from Pasig. Nemi Centino, BBM kami, coach. Alright, so good luck po sa mga kandidato natin. Although, right now, it's still accounting, no? Na nagbibilangan pa. Okay, kay Sevilla and Kalamag. Alright, hello. Kay Raymond Oraiz. Okay, from Bohol. Okay. Hi, Josh. Good morning. Shoutout sa'yo, Junel Ortigas. Okay. Ivan, good evening. Ayan, si Catherine, BBM lang malakas, coach. Wala pa yata ako nakikita na nagko-comment na Lenny dito, ah. Puro BBM yung audience natin ngayon. Mag-ingay naman yung mga Lenny dyan. Hi kay Alimar from Seoul City, Korea. Hello sa mga kababayan natin dyan sa Korea. Kay Lavinia. Samantha Quiles, watching from Hong Kong. Clark. Okay, hello Clark. Noraline Asyong. Crystal May Panis. Brian Compute, okay, is watching. Thank you so much, guys, for watching, for tuning in. Alright. Hi, Julina. Good evening. Good evening, coach. Good evening sa'yo, Julina. Kamusta? So, I think, botante ka na, di ba? So, kamusta ang boto natin? Kanina punta? Sabi ni Ivan, no? BBM lang sa kalam, ha? Alright. Andi Angelita Kimio from Tanawan, Batangas. Reina May Muring from Gitnang Silangan, Saudi Arabia. Ayan. Ayan, okay. Hello po kay Jay Ross Pusta. Okay. Niban mo ata ang mga Lenny sa live, coach.
Puro BBM dito, sabi ni Nem. Hindi naman. Guys, we have all the freedom. And until right now, guys, totoo lang, very highly confidential ng ibinoto ko. You know, God only knew. No, because I do respect, guys. Nirerespeto ko lahat, eh. Lahat ng decision ng bawat isa, whether ikaw ba ay kulay pula o kulay pink, di ba? Kulay green at kung anumang kulay, kahit rainbow pa yan. We all respect your decision, your point of view. So, karapatan natin yan, eh. Okay? So, we don't discriminate to the point na I will not divulge kung sino talagang binoto natin. Pero, today, sobrang ganda ng pag-uusapan natin para magkameron kayo ng konting teaser. Sino ba yung binoto ni Coach Japs, di ba? Okay? Hi kay Sheen, Manggubat, BBM Sara, grabe iyak, di sayang boto ko. Alright, so good for you kung feeling mo talagang naging worth it yung pagpili mo. Hello, Marilu Soriano, okay. Dalia Pamoga, solid BBM. Ayan, kanina pa ako naghihintay dito ng Lenny, tsaka ng Pacquiao, tsaka ng kay ano tawag dito, kay Sko. Wala. Alright, mamatay man. Wag naman, Sheen, ko naman. Ba't naman kailangan mamatay? Ikaw talaga. Mamatay man, BBM, solid Sara. Okay. Ayan. Hello, Janelle. Good evening from Brunei. Hello po sa mga kababayan natin dyan sa Brunei. Kamusta ang election dyan sa Brunei? Alright. So, ayan. Sige, pabutin natin kahit at least mag 3 digits tayo and then we're gonna start. So, shoutout muna tayo habang naghihintay tayo ng audience natin, guys. Kindly share this live video sa mga kababayan natin and of course, sa mga tao na tingin mo, they will benefit from this video for today kasi today we'll be discussing about leadership. Kasi kanina, for sure, ang dami nyo naging criteria sa pagpili ng leader, di ba? Minsan, ano, kanina, for sure, pumipili ka ng imamark mo, di ba? Kaso, alam, parang nagdadalawang isip ka siguro, di ba? Yung iba naman, sobrang desidido, wala pa sa kanya yung papel, kita na agad yung kanyang, ano niya, yung titintahan niya. Di ba? So, sabi nung katabi ko kanina, sabi niya, pagkatapos kong bumoto, sabi niya doon sa mga, ano, poll watcher, yung naglalagay ng ink, sabi niya, wag niya naman damay yung incredible ink. Incredible ink na. Sabi ko, baka maging incredible ho ka. Indelible ink ho yun. Hindi po incredible ink. Okay? Ayan. Hello po. Hi, kay Sheen. Belen Ramirez. Good morning, coach. Alright. Okay. Kay Jen Arcelia. Jane Bautista, number one BBM and Sara team. Okay. Hello, Carl. Watching from Bye Bye Leyte. Okay. Teresita Sebanico, BBM solid. Ang grabe, parang na si Zero dito si Lenny. O, mga taga Lenny. Ano, mga kakampink, mag-ingay naman kayo dyan. Kasi I told you, this video is not actually a discrimination video. We don't even, wala tayong bias whether kung kayo po ay maka-BBM, whether kayo po ay mga kakampink, di ba? Or kayo ay maka-Isko or maka-Manny Pacquiao. Okay, or kung sino pa na presidente na binoto ninyo. Because I always believe that we have all the rights to vote. Meron tayong karapatan pumili on our own perspective, on our own criteria, whether kung ano pang criteria mo, whether pointless yan, whether nagwapuhan ka ba o nagandahan ka. It's your rights, no? But then yun nga lang, syempre, tayo bilang tao, yung credibility natin, tataas yan, the way we choose, the way we describe yung leader na gusto nating mamuno sa ating bayan. As I've mentioned earlier, guys, sa content natin, di ba? So, definitely, there's a big impact sa mga magiging leader ng ating bansa. But definitely, always remember, huwag nating kakalimutan na though yung mga presidents natin, yung mga kandidato natin, they're only guide, eh. So, parang guide lang sila sa bansa natin. But at the end of the day, ikaw pa rin yung gagawa ng success mo. Ikaw pa rin yung gagawa ng pangarap mo para sa pamilya mo. It's actually the government, no? So sabi nga sa mga trainings na na-attend natin, 'di ba?
Sabi nga, yung ipagkakatiwala mo ang kinabukasan mo sa ibang tao at sa gobyerno is not actually or definitely a strategy to wealth. Okay? Never ever let sa your future, no, ang ibang tao ang doon mo ipagkakatiwala. Because always remember, you have to take ownership of your success. Okay? So, ayan. So, patuloy tayo sa pag-shoutout, guys. Okay, so before we start, shoutout muna tayo kay Sofia from Bahrain. Hi Sofia, kamusta mga kababayan nating taga Bahrain? Alright, kay Aniline Bauya, okay? Hello kay Nerissa Aguel, all the way from Batangas, Unitim, okay? Aniline from Kuwait, so taga Kuwait pala si Aniline. Hello Ana de Guzman. Okay, Gloria Telcag, BBM and Sarah. Grabe, no? Talagang dito pa lang nakikita na natin kung sino ba talaga yung limado, no? So, well, I'm pertaining only to the audience right now. I'm telling you guys, sabi ko nga, we don't even discriminate kung sino yung napili ninyo, kahit anumang kulay yan. It's your rights, it's your... Kahit pa i-bash ka ng mga tao, kahit pa sabihin ng tao na, ba't yan yung pinili mo? Wala ka namang ano. Hindi naman yan okay, di ba? They don't have the right. Wala silang karapatan i-judge ka sa kung sino sa tingin mo ang okay, di ba? So, it's your rights and privilege to vote, okay? So, hello kay Raymar. Shout out sa mga taga-Angono. Okay? BBM for President 2022. So, we are very excited. Sabi nga, walang tulugan. Hi, David Agpalza. Watching. Ayan, may nakikita na akong Lenny. Hi, David. Ayan, it seems na Lenny si David. Well, sabi ko nga, kung sino tingin natin ang tama, well, it's our rights. Okay? Hi, kay Jake. To my beloved brother. Jake Ramirez, okay, sabi sa akin ni Jake, kuya, single vote kong president natin. Isa natural, si single vote mo talaga yan. So, ang sinisingle vote to sa inyong kaalaman, yung mga ano lang, mga konsihatan dito, konsihal or senador kung gusto nyo single vote. But anyway guys, let's put everything into places. You know what, kanina, na-witness natin, hindi lang kanina pala actually, for couple of months, no? Nakita natin kung gaano ka-stiff, ano? Pag sinabing stiff, maganit, di ba? Parang ang dalawang bagay, di ba? Pag hindi sila alam mo yun, sobrang dikit nila, ang tawag doon, maganit or stiff. Stiff yung friction, ibig sabihin sobrang, ano, mahigpit yung gitgitan on different... electoral parties sa mga kandidato natin and nakakalungkot kasi may mga nabalitaan ako na some of the friendships nagkaroon ng lamat. I hope and I pray na ma-recover naman, no? Sino sa inyo guys? Guys, can you share? I-comment nyo naman dito. Sino sa inyo ang medyo meron kayong nagkaroon ng tampuhan sa kaibigan or kamag-anak ninyo? Can you share guys? I-share nyo naman sa kanya. Share this live video to the friend of yours or to the sa mga kamag-anak mo na nakatampuhan mo ng dahil sa election na yan. Sige nga. Sige nga guys, can you share this video? I-comment nyo naman sino dito sa inyo. Shout out natin. Once again guys, sino sa inyo ang nagkaroon ng tampuhan or nagkaroon ng konting lamat yung relationship because of this election? Okay? Ayan, hi kay James Carmela Ramirez. Ayan, sa aking youngest brother. Talaga namang solid Lenny yan. Bagaman hindi pa siya botante, but on his point of view, sa tingin niya ay tama is Lenny. So once again, we have all the rights, we have all our own perception when it comes to choosing a leader of our country. Okay? So guys, sino sa inyo? Meron ba sa inyo naka-experience? Nagkameron ng tampuhan sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan? Well, it sounds so sad kasi dumating sa point na, alam mo yun, nagkaroon kayo ng hindi magandang unawaan because of the election alone. So hopefully, I'm praying na ma-recover yan. Sana ma-retrieve. Sana ma-rejuvenate ulit, no? Yung relationship na yan. Because don't ever let this election break your relationship, okay? Kasi guys, election lang yan eh. Diba? So lalabas at lalabas din naman kung sino talaga yung mananalo. But then, today, I'll be giving you some idea, alright, kung
kung papaano, kung tama ba yung ginawa natin or tama ba yung pinili nating leader kanina nung bumoto tayo. And guess what guys, ako personally, ito yung naging criteria ko sa pagpili ko ng aking kandidato, sa pagpili ko ng leadership or leader, magiging leader ng ating bansa. And guys, hindi kasi basta-basta ang pagpili ng isang leader. Hindi siya pwedeng mini-mini-mini mo, okay? Kasi if you are a kind of person na lagi ka na lang nag-i-ini-mini-mini mo, you are setting a standard on yourself. Tama? You are setting what kind of person you are. Kung ikaw yung tipo ng tao, pag pumipili ng leader, is ini-mini-mini mo. Dapat meron kang criteria. Same thing sa pagpili ng partner in life, di ba? Same thing sa pagpili ng, let's say, probably partner in business. Partner probably sa isang kumpanya, di ba? So, hindi ka, pinifilter mo yan eh. Meaning, nagkakameron ka ng grounds, nagkakameron ka ng characteristics. Ano ba yung characteristics ng mga tao na dapat mahalal, dapat mag-take lead sa bansa natin? Again, guys, taking lead of a country, it's far more than taking leading of a family. Kasi imagine, you will be about to lead a 100 million, kung hindi ako nagkakamali, 100 million population of the Philippines. There will be a lot of problems, there will be a lot of challenges, there will be a lot of things to be done. And kung hindi credible yung napili mo na leader at ito yung nanalo, somehow, again, apektado tayo. Okay? O hindi natin isa sa walang bala o hindi natin iisang tabi yung bagay na pag nanalo yung tao na hindi naman karapat dapat, definitely meron kang you know, impact dun eh. Alright? Ibig sabihin, maapektuhan ka. But once again, guys, at the end of the day, tayo pa rin yung tatrabaho ng goals natin, ng success natin. Alright? So guys, for me, sa pagpili ng leader, napakahalaga nito. Number one, guys, let me know if you agree on these characteristics. Number one, characteristics or attributes ng isang mabuting leader para sa akin. Not only of a leader sa Pilipinas as president, leader siya sa barangay, not only become a leader sa family, but leader as you, as leading to your team. I know you're in business. I know you're in a company. Probably meron kang subordinates, meron kang mga downlines, meron kang mga team members. And kung wala pa man ngayon, later on, don't worry, you're about to build a huge team. Dapat ito'y consider mo din kung ikaw, kung gusto mo maging leader din. Number one, is yung tinatawag na integrity. Okay? Pag sinabing integrity, it came from the root word integer, meaning whole. Okay? Whole number. Sa math, sa mathematics, sino magaling sa mathematics, di ba? Integrity comes from the root word integer, means whole. Ibig sabihin, hindi pwedeng mahati, hindi pwedeng masira, hindi pwedeng paghiwalayin. Pag sinabing integrity, alright, these are person with the one word. Yung napili mo ba na leader kanina nung bumoboto ka, are they a leader na mayroong isang salita? Pag sinabing mayroong isang salita, pag sinabi nila, ginagawa nila. And ikaw mismo, do you think as a leader or as a follower or soon to be leader, ikaw ba yung tipo ng tao na mayroong isang salita? Na pag sinabi mo, ginagawa mo. Kasi guys, believe me, kung ang isang leader is puro salita lang, hindi sila, they don't walk the talk. Di ba? Meaning, hindi nila ginagawa yung sinasabi nila. Very ano yun. Napakadelikado ng leader na yan. Kung ano dili mo na leader is walang integrity, I'm telling you, medyo nakaka-disappoint yun. Why? Kasi ang leader, dapat meron talaga silang integrity. Yung kanilang characteristics, yung kanilang behavior, kapag sinabi nila, whatever it takes, it will be done. Anong kasabihan? Diba? Ang sinabi ng hari ay hindi mababali. Okay? And guys, that's one of the characteristics ng isang leader. Merong integrity. And guys, alam nyo, kapag napili mo yung leader na may integrity, believe me, kahit anong mangyari di kanya niiwan, kahit anong laban, di ba? Kahit anong sitwasyon, that person will always be present. Why? Because he or she made a vow that whatever happens to his or her subordinates, anumang mangyari sa team, hindi siya alis, andun siya magstay to protect, to provide, di ba? They give provision sa team. So, tawag doon is number one is integrity. Guys, meron ba kayong kilalang tao na tingin mo leader? Or,
possible maging leader na merong integrity? Guys, can you comment down? I-mention nyo naman dito sa live natin. Yung tao na sa tingin mo may integrity, yung sa tao na tingin mo possible maging leader. Sige nga guys, huwag kayong mahiya. Share this video to them. I-comment mo dito. Yung mga tao may integrity. Ayan, okay. I can see some names. Nakakatuwa naman. Guys, be proud. Be proud of your leader. Okay? Sabi ni Abigail, ginagawa ko. Ayan, very good, Abigail. You should be the person with integrity. Okay? So, number two. Ayan, okay. Number two. First characteristics is yung mga may tao na integrity. Ito ba yung binoto nyo kanina? May integrity ba? Sigurado kayo? Sure? Na yung binoto nyo may integrity o puro salita lang? Is this a person na puro they love to preach but they don't act? Okay? They usually talk but they don't walk the talk. Okay? So number one, integrity. Pangalawa, ano yung second na characteristics ng isang mabuting leader? Number two, they have the ability to delegate. Ayan. So guys, alam nyo, leadership is about delegation. Alam natin yan eh. Kasi you cannot be jack of all trades. Okay? Hindi mo kayang gawin ang lahat ng bagay, all the roles, particularly in the government, hindi ka pwedeng ikaw lahat. Same thing sa leadership mo on your company or on your team. Hindi pwedeng ikaw lahat. You have to know, you have to understand on how to delegate things, on how to delegate tasks. Sa negosyo na lang. Ikaw na production, ikaw na yung marketing, ikaw na yung human resource, yung HR, ikaw yung nag-i-interview sa mga aplikante, ikaw na rin yung sa cleaning services. Hindi pwede yun eh. Hindi pwede yun. Hindi kaya ng katawan mo. At the end of the day, mapapagod ka, mababurnout ka. And then the leadership that, you know, yung leadership mo, mawawala yun eh. Why? Because nababurnout ka. So bottom line, the best way, alright, the second characteristics that our leader should have is yung tao na marunong mag-delegate. Okay? Kasi pag nagde-delegate ka, pinapalabas mo yung potential ng isang tao. Pansin mo, pag ikaw as a leader, sabihin na lang natin na you're in business or you're in sales siguro or in network marketing. Di ba pag laging ikaw, di ba? Kapag ikaw lagi ang gumagawa ng isang bagay para dun sa tao na yon, yes, nagagawa, na-accomplish, kaso nga lang, number one, ikaw yung napagod. Pangalawa, hindi siya natuto. Guys, mahirap mambaby ng tao. Pag sinabi mambaby, lagi mong kinukonsente. You always do the job for him or for her. Same thing sa bansa natin eh. Imagine guys, what if yung presidente, siya na yung Secretary of Defense, di ba? Siya na lahat, siya na rin yung Vice President. Hindi pwedeng ganun. A good leader has the ability to delegate things. Because delegation is one way para mapalabas mo ang potential ng tao. Tama ba? Are you getting me guys? Agree ba kayo? Guys, i-comment nyo naman dito. Sino yung tingin mo mga yung tao na na-encounter mo along the way na alam mo yun, marunong sila mag-delegate. Sige nga. Sino? Yeah, nagko-comment. Alright. I can see names, guys. Very good. Okay? So, that's number two. No? Una, yung may integrity. Pangalawa, they have the ability to delegate. And of course, number three, yung tinatawag na communication. Guys, alam nyo, ang lifeblood ng isang organization, nasa communication. And kahit maganda ang intention ng bawat isa within the organization, gusto natin na maging mabuti yung sitwasyon ng bansa o ng organization, gusto natin maging okay ang, you know, ang isang team. Pero if you don't know on how to communicate, alright, you don't even know how to communicate them, what are the, alam mo yun, proper information, guys, believe me, walang tinatawag na unity. Walang tinatawag na harmony. Which is harmony is one of the essential things para mas, you know, mas maging productive ang isang team. Para maging productive ang isang bansa. Tinatawag na ano? Communication. Kasi alam nyo, I've been into sales for a couple of years. Almost a decade. And doon ko napatunayan na ang lifeblood, alright? The lifeblood of the, organization, andyan sa communication. Pansinin mo sa pamilya. Doon na lang sa pamilya eh.
Kapag ang mga magkakapatid hindi nag-uusap-usap. Can you imagine? May na-encounter na kayong ganun. Yung mga magkakapatid hindi nag-uusap-usap, hindi mo alam, masasama na pala ang loob sa isa't isa. Na-experience na yun, same thing sa mga downlines mo. Diba? The main reason kung bakit nagkakameron kayo ng camaraderie, kung bakit nagkakameron kayo ng team building, diba? Kasi dyan mo na-emphasize yung tinatawag na ano, communication. And crucial yan. Minsan, maganda yung intention mo, pero hindi ka marunong makipag-communicate. Iba yung napaparating mo dun sa tao. Even sa partner mo. Tama ba? Tama ba, Joy? Di ba? Sabi ni Abigail, di ba? Yeah, agree. Totoo yun eh. Kaya guys, it's about communication. Dapat marunong ka mag-communicate ng feelings, marunong ka mag-communicate ng information. Guys, tingin nyo kanina, sa binoto ninyo, proper communicator ba? Magaling ba makipag-communicate yung mga leader na boto natin kanina? Alright? Or do you know someone na magaling mag-communicate? Guys, comment nyo nga dito. I-mention ninyo. Ayan, I can see names. Very good. Yes! Alam niyo guys, as a leader, napakahalaga na marunong ka makipag-communicate. Okay? And then of course, number four, fourth characteristics ng isang mabuting leader, yung tinatawag na merong self-awareness. Ayan. Kanina, nag-vlog tayo and one of the major topic that I have is about awareness, okay? Guys, awareness is very, very powerful. Guys, you have to be aware saan? Sa environment? Aware ka sa tao na nasa paligid mo? On the situation, on the things? But foremost, pinakamahalaga na dapat aware ka is sa sarili mo. You have to know kung saan ka magaling. You have to know ano yung strength mo, saan ka hindi magaling. Kaya nga may mga ibang tao probably, di ba? May mga ibang presidents na meron silang, di ba, spokesperson probably. Or meron silang, ikaw as a leader, di ba? Alam mo, meron ka ding mentor eh. Meron ka pa ding tao na nagtatap sa likod mo. May mga tao na nagpapaalala sa'yo, oy, di ba? Ito yung weakness mo. You have to stop, you have to pause for a while. You have to strengthen your weakness. Believe me guys, self-awareness is very, very crucial when it comes to taking lead of your organization. Kapag hindi mo kilalang sarili mo, believe me, mas mahihirapan kang mag-take lead. Alam mo kung bakit? Paano makikilala yung ibang tao kung yung sarili mo nga hindi mo kakilala? Paano hindi mo kilala? Hindi mo na, ang tagal-tagal mo nang nabubuhay, alam mo na, alam mo yun, alam mo na kailangan mo mag-adjust sa bagay na yun, pero you are not doing things like that. Alam mo na alam mo kailangan mo mag-improve siya sa bagay na 'yon pero hindi ka nag-aaral. As a leader guys, believe me, self-awareness is very very important. Okay? So guys, 'yun yung pang-apat na quality ng isang leader, okay? And of course, yung panglima na quality ng leader natin, ano, yung tinatawag na gratitude. May mga tao grateful. Alam niyo guys, napakahalaga niyan sa isang leader, yung marunong magpasalamat. Meron ka bang kilalang leader na lagi nagpapasalamat sa'yo? Guys, some leader, they think na ang pag nagpapasalamat is, alam mo, nawawala daw yung humility. No. Yung iba, nawawala daw yung kanyang authority pag siya din nagpapasalamat. No. Why? Because the best way to gain respect is being humble. It's actually the humility. At mangyayari lang yan pag lagi kang grateful. Like ang nagpapasalamat. You always thank your leaders. You always thank your subordinates. You always thank your downlines. You always thank the people on your organization. Kapag ikaw yung tipo ng tao na lagi nagpapasalamat, kahit maliliit na bagay pinapasalamatan mo, guess what? Mas bibigyan ka ng Diyos ng mga malalaking bagay na mas ipagpapasalamat mo pa. And guess what? Believe me, good leaders are grateful. Ikaw, tatanungin kita. Grateful ka ba sa buhay mo? Grateful ka ba sa maliliit na blessing na binibigay sa iyo ni Lord? Are you grateful na nagising ka kaninang umaga? Are you grateful sa mga mahal mo sa buhay na naandyan pa sila? Are you grateful sa mga maliliit na bagay na binibigay sa iyo ng mga tao? Are you grateful for the respect of your team leaders na nirerespeto ko nila as a leader? And guys, believe me, if you are a grateful person, now, you can be a candidate to become a leader. Because being grateful or gratitude
is actually what? Ito yung pinaka ano eh. Ito yung pinaka feeling ko at tingin ko ito yung pinaka mahalaga na characteristic ng isang leader. So inom muna tayo ng tubig. All right. Okay. So it's about being grateful. And of course, number 6 na kailangan natin is yung tinatawag na influence. Ayan. So, sabi ng iba, for you to change people, kailangan mo silang baguhin. No! You cannot change people, but you can influence people. As a leader, dapat influencer ka. Okay? As a leader, dapat ikaw yung tipo ng tao na positive yung influence mo dun sa subordinates mo, dun sa team members mo. Kasi kung ikaw yung tipo ng leader na ikaw pa yung nagbibigay ng mga negative influence, ikaw pa yung naglululong sa bisyo, ikaw pa yung kasama niya sa mga kawalangyaan, ikaw pa yung nagte-take lead ng kawalangyaan, di ba? Yung subordinates mo, hindi naman nagbibisyo, hindi naman nagiinom, hindi naman naninigarilyo. Pero ikaw, as a leader guys, we have to be a role model. And being a role model, you could be a good and positive influence to your people. And I'm telling you guys, that's one of the major characteristics of being a good leader. Positive influence. Dapat meron kang influence sa team members mo. And same thing. Tama ba ang influence ng leader na napili mo kanina sa balota? Are they a positive influence or a negative influence? Doon pa lang malalaman mo eh. Ma-realize mo, tama ba talaga yung napili ko? I'm telling you, walang maling decision. It's a matter of prayers, whether kung tama or hindi. What I'm trying to say is that it's about influence. At ikaw magiging leader ka din. And if you want to become a leader, dapat alam mo to. You should have your positive influence to your people. You have to be a good influence to your team members. Okay? So, pang-anim? That's actually the influence. Alright? And of course, yung pampito, may tinatawag tayo na empathy. Ayan. So, pag sinabing empathy, anong pagkakaintindi nyo dun? Oh, huwag nyo na i-Google. Empathy. Alright. A leader daw may empathy. Pag sinabi guys empathy, para sa inyong kaalaman, or empathetic, or sympathy. Leaders have empathy. Pag sinabing empathy, alam mo kung papaano ilagay ang sarili mo dun sa sitwasyon ng isang tao. You are putting yourself on the shoes of other people. Okay? Kasi guys, you have to understand their situation. You have to be a good listener. Alamin mo yung problema nung tao. And as a leader of a country, a good leader, dapat alam niya ang problema ng sambayanan. Alam mo dapat ang problema ng mga tao mo. Alam mo dapat ang problema ng mga, alam mo yun, ng mga team members mo. Bakit? Kasi pag hindi mo alam kung ano ang kanilang sitwasyon, you don't even know ano ba yung gagawin mo na plano within your team. So, anong kailangan mong gawin? Dapat, you have to put yourself on the shoes of other people. Ano yung problema? Baka kasi mamaya, motivate ka ng motivate, di ba? Talking about business, grabe mo siyang benggahin. Parang, di ba, minsan, kino-coach-bin natin, pinapagalitan natin. Pero hindi mo alam, may problema pala sa pamilya. Ang kailangan niya, hindi mentor, ang kailangan niya kapatid na magsasabi sa kanya. Kailangan niya ng isang, alam mo yun, ng isang magulang na makikinig sa kanyang feelings. Guys, dapat alam natin kung paano i-handle ang emotion ng team members natin. You have to be empathetic. Dapat ang isang leader merong empathy. Hindi pwedeng side niya lang lagi. Hindi pwedeng, alam mo yun, hindi ang leader, hindi pwedeng siya lang lagi ng siya. Dapat iniisip yung sitwasyon ng team members natin. Ano yung sitwasyon? What's the problem? Knowing their problem, tsaka pa lang tayo na magkakameron ng solution. Mahirap magbigay ng solusyon kung hindi mo alam yung problema. Agree? Mahirap magbigay ng isang resolution if you don't even know kung saan ba yung sugat. Why? Baka kasi mamaya, sa halip na makatulong ka sa problema, baka mas lumala. Why? Because you are not aware. Kasi hindi mo alam ang sitwasyon ng mga tao mo.
So what's, anong kailangan gawin? Dapat ikaw ay empathetic. Ilagay mo ang sarili mo sa sitwasyon ng tao mo, ng mga team members mo. Alright? So ako, may mga nag-consult sa akin ng mga distributors or mga negosyante, mga leaders din na bakit daw ganun yung leaders nila, yung mentor nila. Pagka kinakausap sila, lagi na lang daw negosyo. Sabi ko, siyempre, business coach mo yan. Kaso coach jobs, ang kailangan ko kasi yung taong makikinig sa akin. Because, guys, ganun yung tao. Minsan kasi, kapag puro negosyo na lang yung pinag-uusapan, to the point na wala na kayong pinag-usapan, di ba? Hindi mo nga alam yung problema ng tao and still you're insisting about business. Believe me, kahit na ano motivate mo dyan, hindi mo motivate yan. Why? Because you don't even diagnose what's the problem. So being empathetic, you'll be about to know ano ba yung sitwasyon, ano ba yung problema para makaderive ka ng solution. Alright? So ano pa? Ano yung pangwalo? No? Pangwalo na characteristics, of course, may courage. Pag sinabing courage, ayan, kabaliktaran to ng discouragement. Well, kung nasa sales ka or nasa MLM ka, alam na alam mo yan. Rejection, discouragement. And ang isang leader pala, these are people na mayroong courage, no? Courage, no? Pag sinabing courage, even though there's a lot of people oppose you, alright, na sa tingin mo ito yung tama, ipinaglalaban mo pa din. Maraming tao kasi hindi makakaintindi isang leader. Minsan, ito nga lang yung wrist side, no? Hindi ka naiintindihan ng ibang followers mo, ng ibang subordinates mo, ng ibang tao mo. They can't even understand ano ba yung plano, ano ba yung plano mo, ano ba yung magandang plano para sa team. And they oppose you, meaning kinokontra ka. Hindi pa sila sumusunod, di ba? They don't even obey, pero nagko-complain agad. That's normal. And as a leader, dapat courageous ka. Pag may plano ka, going back, yung first, dapat may integrity. Kung alam mo sa sarili mo ikagagandahan ng buong bansa yan, kung alam mo sa sarili mo ikagagandahan ng buong team yan, ng organization ninyo, guys, then do it! You must have the courage to continue because you as a leader, ikaw yung timon ng barko, ikaw yung kapitan ng barko, ikaw yung padre de familia within your team. Dahil alam mo na para sa maganda yan, then do it. Then, i-person mo siya. Don't let negativity stops you. Okay? Not to pursue yung magandang plano mo sa team. So, that's number 8. And of course, the number 9 na characteristics ng isang mabuting leader, no less than, ano yung pinakahuli? Last but not the least, a leader must have respect. Para sa akin, guys, ang respeto napakahalaga. Kasi, guys, pag nawala na ang respeto, dyan na nagkakameron ng major problem within the organization kasi ang unang sinisira niyan is relationship. If you lose respect, dyan nagkakameron, nawawala ng gana yung team member, nawawala ng gana yung subordinates mo. At ikaw bilang leader, dapat marunong ka irespeto yung mga subordinates mo. Irespeto mo yung desisyon. Alam mo sarili mo na ganun yung capability niya, ito yung strength niya, ito yung weakness niya. Dapat irespeto mo yun. Hindi pwedeng insist mo na insist. Why? Because the more na insist mo yung isang bagay dun sa tao na yon, and alam mo sarili mo na hindi niya kaya, wala na yung respect, guys, the organization will collapse. Once again, guys, don't let mawala yung respect as a leader. Tatanong ko sa inyo, yung binoto nyo ba kanina, may respeto ba? part ng respect, guys. Part ng respect, alam mo ano, yung hindi naninira ng tao. Yung binoto nyo ba kanina, naninira ng tao, hindi naninira ng tao. Diba? Guys, I'm telling you, this is not a biased video. Wala akong pinopromote na kandidato whatsoever. Wala din akong idea kung ano yung ugali ng mga kandidato. But what I'm trying to say, a good leader, these people knows how to respect each and every other's opinion. Kasi kailan nawawalan na respeto? Pag feeling mo, ikaw na lang lagi. Nagkakameron ng mataas na pride. Gusto mo ikaw lagi yung tama. So what, anong kailangan gawin? Respeto. Yung leader ba na binoto mo kanina, may respeto ba?
Definitely, sabi ni Narsima, important. It's actually important talaga ang respeto. Alright? So guys, these are actually the, ito yung characteristics ng isang leader na sa tingin ko ay napakaganda nating sundan na criteria. So, let's make a wrap up, no? I-summarize natin. Ano ba yung mga characteristics? Number one, yung leader ba na naboto nyo kanina is this a person na may integrity, no? Number one, napakahalaga. Dapat ang isang leader may integrity. Pangalawa, they have the ability to delegate. Hindi pwedeng sila lang lagi yung magaling. Dahil pag ikaw lagi yung magaling, aba, itinamahan ka ng magaling. Diba? Hindi pwedeng ikaw ng ikaw. A good leader knows how to communicate well. Alam kung paano makipag-communicate. Hindi yung lagi na lang by feelings. No, information and a good information should be communicated well. Okay? Of course, number four, may self-awareness. A leader should have the self-awareness. They have to know ano yung kung hanggang saan lang sila, ano yung strength and the weaknesses nila for them to improve. Their, you know, yung kanilang yung self-development dapat laging present. And malalaman nila yung self-development, they could do self-development kapag meron silang self-awareness. Okay? So mahalaga din isang leader. Of course, number five, ano yon? Grateful. Mga gratitude, no? Dapat, you have to practice gratitude every day. You have to practice thanksgiving and being grateful every day. Okay? Ano yung number six? Positive influence. Dapat as a leader, positibong influensya ka, di ba? Sa team members mo. Huwag ikaw yung pasimuno ng kalokohan, ng katarantaduhan, di ba? Minsan, as a leader, ikaw pa yung nangungupit. Di ba? Huwag ganun. Huwag kang magnanakaw. Dahil in the first place, hindi sa'yo yan. Probably, kung wala nakakita sa'yo, always remember, there's God above that sees what you are doing. Tama? So, bottom line guys, dapat meron tayong positibong influence sa team members natin. And of course, tinatawag na empathy, ilagay mo ang sarili mo sa lugar ng mga team members mo, ng mga tao mo. You must be courageous. Dapat meron kang courage. Ano man ang humarang sa plano mo, na kung alam mo naman na maganda yung plano mo, definitely, you have to fight for it. Okay? You have to be courageous. And of course, last but not the least, you have to respect everyone's decision. So, mahalaga sa leader yan. Diyan mo makikita yung character ng tao. Kapag yung tipo ng tao na may respeto sa decision ng bawat isa, hindi naninira, right? Ito yung tipo ng tao na they don't even, give negativity or negative words sa kung sino man, katunggali man yan, kasama man, or kung sino man, guys, believe me, that person has a huge respect. I suggest na inyong iboboto nyo or dapat ibinoto nyo yung taong may respeto. Alright? So guys, I'm so happy na nakapag-share tayo ngayon ng ating insights about leadership. Sana nakatulong ako and naging criteria to sa pinili nyo na kandidato. Alright? So although it has been done, nakaboto na kayo, so kung may na-miss out ka, it's okay. At least you could apply this video training or this video series natin, learnings na to, on yourself, on your team, no? Kasi I know for a fact, magiging leader ka din, you will be a good and bright leader, okay? Magiging leader ka din, and you'll be about to take lead. Numerous and huge numbers, humongous numbers of followers under your team. And ikaw as a leader, I know for a fact, you will create leaders also like you. Alright? So once again, before anything else, bago tayo matapos, mag-shout out muna tayo sa mga ating sa ating mga viewers. Hello kay Francis, Luis Trot, thank you for watching. Kay Christine Pitao, kay Maricel Hilbero. Hello kay Arlene, kinatakbo.